ang kanyang bayan. He visited His people and redeemed. And my preaching this morning is entitled The Redeemer. Redeemer. Okay? At lagi po nating naririnig. Parang very familiar. Pero sa umaga na to, ako po yung naniniwala na merong inihanda ng Diyos na pagkain spiritual para sa atin. Ngunit bago ang lahat, baka makalimutan ko po. Meron yung hindi nabanggit na pangalan. Kanina nakilala nyo na raw. Ay si Pastor G. Ariata yung wala doon na hindi ko nabasa. Lagi yung alalahanin po na ang inyong pastor ay meron din pinagdadaanan. Sabi nga niya kanina, yung kanyang ilong ay dumurugo. Nagmana yata sa akin yan. Sa kanya po, yung blood flowing niya ay liquid. Ako po solid. Bobo. Okay? At alam niyo, minsan, akala lang natin baliwala. So, pag ikaw yung nasa katayuan, ano nga, manimili ka. Minsan, you ask God why you're suffering of these matters of these things. Pero all things work together for good. All things work together for good. To love God. Yung mga nagmamahal sa Diyos, pinitulutan niya, may pinagdadaanan pagdating sa trabaho, sa pamilya, sa karamdaman. Lahat po tayo may pinagdaraanan. But don't forget that there is one who redeem us. Merong tutubos, merong bibisita sa iyo at magpaalala sa iyo. Okay? Kaya ito po yung ating tatalakayin. Redemption, salvation, sinabi nga Redeemer, one who redeems. Ano nga? At meron pong nangyari kaya kailangan tubusin po tayo. Meron ginawa ng tao na disobedient sa Diyos. Kailangan may gagawin ang Panginoon Diyos upang maging karapat-dapat po tayo sa Kanya. Kaya dito po sa Luke chapter 1 verse 68, purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat dumalaw po siya at tinubos niya ang kanyang bayan. Lord God of Israel. In the Old Testament, Lord God. Thousands mentioned. And even in the New Testament, Lord God. Who is the Lord and who is the God? Isa lang po niya. Ang Lord ay nagkatawang tao. Ang Diyos ay Espiritu. Isa lang po yan. At dito po, ang sabi po niya, may tinatawag na kung tawagin 1 John chapter 5 verse 7 to 8. Okay? Okay na yan. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, the water, and the blood, and these three agree as one. Okay? Pagdating sa pertaining to the redemption or redeemer, kilala na po natin yan. Sa binasa po natin sa Book of Luke 1:68, si Zechariah prophesied. Sino si Zechariah? Tatay ni John the Baptist. Nag-prophecy po yan. Starting from 1:68, chapter 1 verse 68, pinrapisi niya yan tungkol kay Kristo. Sa susunod na verse, and the whole raise up and the salvation, okay, of Israel. Ibig pong sabihin, yung prophecy yan hanggang sa 176, 174, chapter 1 verse 75, delivered for the
Israel, yung kanilang paghirap in holiness and in righteousness before Him all the days of our life. Kaya dito po, si John the Baptist, anyo dyan sa 176, wala po dyan, para makuha po natin yung context. Si John the Baptist na po dyan, ang inuhula ni Sicaraya. Una, si Jesus Christ. Siya po yung paglilikuran, yung nahirapan ng bansang Israel, tutubusin po sila, binisita po sila. From verse 76 pababa hanggang 80 po, patungkol na kay John the Baptist. Napakalagay po to. Because the King of Kings, kailangan meron siyang advance party. Ano ha? Ang hari ng mga hari, bago darating, kailangan lilinisin muna ang daan. At yan ay si John the Baptist. Okay? Kailan mauna si John the Baptist? Kaya kung makikita po natin dyan, sa sunod na verse, mayroong witnesses. Our witness is heaven. Okay? Sa heaven, ano yung witness ng heaven? Ibalik mo muna para makita po nila. Tatlo yung witness sa heaven, the Father. Who is the Father? God, the Spirit. Sino yung Word? Okay, the Word. The instruction of God, the law. Ang batas ng Diyos. And the Holy Spirit. And these three are one. Sa heaven po yun. Sa heaven po yun. Sa earth, ano yung witness? Para makuha natin yung tunay na tagapagtubos. Doon muna. Ang district, ang may nagpapatuto dito sa lupa, the Spirit, the water, and the blood. Pag sinabing Father, Genesis chapter 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. That is the Father. And God created everything. The heaven and earth, the seas, the birds, the fish of the sea. Lahat ng pangangailangan ng tao. Nilikha niya. Pagkatapos po sa 27 ng Genesis, nilikha niya ang tao ayon sa kanyang sariling ways. So yun yung God the Father in heaven. In the beginning was the Word. Who is the Word? In the book of John. Kanina, the beginning was God, the Spirit. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 14. And the Word was made flesh and dwelt among us. Yung Word po, yung nagsalita na in the beginning, God bumaba. Ang salita ng Diyos, yung nagsalita na hindi walang nakakita, bumaba po siya. Yung salita ng katawang tao. Si Jesus Christ po yun. And He made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory. Glory as only begotten of the Father. Galing po siya sa langit. Kaya, there is a prophecy. Ang last prophecy, si Zacarias. Okay? There must be a fulfillment of the prophecy. May nag-witness eh. Heaven and earth. So makikita mo natin yung true Redeemer. Okay? And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. For all the prophets and the law prophesied until John. Mula nung nangaral si John the Baptist hanggang sa panahon natin ngayon, ang kaharian ng Diyos ay suffers violence. Di ba may pag-usig? Di ba hirap na hirap ka, Pastor Gia? Bakit? Ipinipilit na hindi tayo makapasok doon. Kasi ayaw ng kaaway. Kasi pinaghaharian ka ng Diyos. Text
it's force. By force yan. Kaya wag kang susuko, sabi mo sa katabi. Heaven is not easy to enter. Akala nila madali lang. Nagpuri ka sa Diyos, hallelujah, praise the Lord, pasok na. Hindi po. Ano ha? Gagawa at gagawa ng demonyo at yung mundo ito at yung sarili natin para hindi tayo pagharian ng Diyos. Okay? For all the prophets and the law prophesied until John. Lahat ng mga propeta, Old Testament, hanggang kay John na lang. Yung batas ni Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy, 5 po yun. Hanggang kay John lang. Pag binasa natin ang verse 14, itong sinasabi ko sa inyo, sabi ni Cristo. Si Elias yan, si John. Yung katawan niya. Si John po, yung espiritu ni Elias ay nasa kanya. Kaya sabi niya, kung maniwala kayo, yung mga may pandinig ay dapat makinig. And everybody say amen. Meron ba kayong pandinig? Meron ba kayong pandinig? Meron, literal. Pero yung pandinig na tinutukoy ngayon ay spiritual. Sabi kanina ni Pastor Gian, magkaiba ang spiritual. Kasi Diyos ang pinag-uusapan natin. Kaya pag nangangaral ng ating Panginoon Hesus, lahat ng may pandinig ay makinig. Lagi niyang inuulit yan. Kaya kung minsan, nauulit ang salita ng Diyos upang sa pagkaganon, papasok sa mabuting lupa. Kaya kala ng iba, paulit-ulit lang, no? Para mag-sit in. Kasi ang nature ng tao ay bubungkalin pa, matigas, maramot, bitterness, work of the flesh, nandiyan. Kaya ang salita ng Diyos na ipapangaral, kung titignan mo yung John, yung Matthew John, Luke and Mark, the Gospel, akala mo paulit-ulit. No, hindi siya paulit-ulit. Laging may bagong mensaya ng Diyos. Amen po? Kasi nais ng Lord na tumubo. Lumago po tayo sa ating pananampalataya. We are now 8 years in GCLJ. Amen? Bukod doon, ilang taon po tayo sa pinagalingan natin, binigyan tayo ng grace collection ng ating Panginoon at pagkakataon ng Diyos para tayo naman ay pinagkatiwalaan ng pamunuan ng isang iglesia. Tatandaan po natin. The church must be holy. The church must be blameless, without spot and without wrinkle. Ang kukunin ng Lord ay yung iglesia na banal. Walang kapintasan at walang mancha at walang korbo. Kaya kung i-assist mo ang Church of God sa ating panahon, talagang pinipili ng Diyos yung tunay at tapat. In the book of Matthew chapter 24 verse 12 to 14, he that endureth till the end, the same shall be saved. Ang sino mang tapat hanggang sa wakas, siya ang maliligtas. Tapat ka ba? Tapat ka ba sa Diyos? Tapat ka ba sa kapwa mo? Tapat ka ba sa trabaho mo? Tapat ka ba sa lahat ng bagay na aspeto sa iyong buhay? Mahirap, di siya? Mahirap. Pero pag pinagharian ka ng Diyos, kaya at magaan. Minsan sa blind, ang gusto lang ng Lord makita sa atin na pinag-iigin natin, natututo pa tayo, inaayos natin yung ating sarili upang maging karapat-dapat tayo maglingkod sa Kanya. Wala naman perfecto rito. Pero the Bible tells us, you must be perfect because your Father in heaven is perfect. You must be holy because your Father in heaven is holy. We are not holy, but we are going to perfection. We are not holy, but we are going to holiness. Habang tayo po ay sumusunod, nagiging banal ka sa harapan ng Lord. Habang tayo po ay sumusunod at nakikinig at pinagiging natin ang gawain ng Diyos, naging tapat po tayo, nagiging sakdal ka sa harapan ng Diyos. Maaari yung makakilala mo, hindi ka sakdal, hindi ka maayos, dahil may pagkukulang tayo, may nagawa tayo noon.
Pero ang Diyos, pinatawad na po tayo. Ano na tayong connection sa Diyos? Ang Diyos lang ang nakakaya. And everybody say, Kaya mayroong witness, nakita po natin, heaven, yung earth, bumaba po. Yung Diyos na Espiritu sa katawan ni Jesus Christ, the prophecy must be fulfilled. Matthew 11:12 and 23. Ayan na. The light of the Lord. Okay, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Kalwatihan ng Diyos sa kataystasan. Ang mundo ay kapayapaan, ang lupa, goodwill toward men. Kinakalugdan ng Diyos at binibigyan ng kapayapaan ng mga taong nakakasunod sa Kanya. Tingnan mo nga kung payapa yung katabi mo. Tinulugdan ka ng Diyos. Kasi kinalulugdan ng Diyos, may kapayapaan. Kaya kung wala kang kapayapaan, search your heart. Examine yourself and test the Spirit within you. Paglilingkod ka ba, tapos hindi ka payapa, dapat payapa ka. Pag pinagdadaanan ka, dapat hindi ka hangaya nung wala sa Lord. Nasa Lord ka eh. Because He is the Prince of Peace. Siya po ang prinsipe ng kapayapaan. So kahit na may mga problema sa labas, payapa ka dapat. Kahit na may tiisin sa labas, payapa ka dapat. Alam niyo, Diyos bumibisita sa lahat ng panahon. Amen? Kailan bumisita ang Diyos sa panahon natin ngayon? History, Old Testament. Kailan binisita ng Diyos ang Israel? Nung sila po ay alipin ng 400 years sa Egypt. Hirap na hirap po sila. Ginamit siya. Ginamit ang Diyos yung pamilya ni Moses. Amen? Kaya yung mga Hebrew, pag lumalabas yung lalaki, pinapatay. Hindi nila mapatay kasi nauusapan yun sa mga partira. Yung mga lahi, yung mga midwife. Ano? Yung mga papana. Pero pag babae, sabi na kahari, pipisain nyo yan pagka lalaki. Kasi dadami sila. Pag babae, okay lang. Pero ang ginawa ng Diyos, bumisita. Ginamit si Moses. Pag bumisita ang Diyos sa ating kapanahonan, kailan bumisita ang Diyos? Panahon nila Moses, binisita niya ang Israel. Panahon natin, kailan bumisita ang Diyos? This pandemic visited us. All the world! Alam niyo pag bumibisita ang Diyos, nagpapaalala. Kayong lang sa mundo ito, from 2020 up to now, hindi pa po na-lift up ang pandemic. Binisita tayo ng Diyos. You know what? Eh kasi po, masyado na tayong busy. Kanya-kanya na po tayo kung paano dito sa mundong ito mamuhay. Walang exempted, mayaman, mahirap na bansa. Tinamaan, scientist, doktor, walang pinipili. Noong una, daming namatay. Hanggang ngayon, may namamatay pa rin. Bisita tayo ng Diyos. Alam niyo, pag bumisita ang Diyos, mag-post ka. Lord, help me, Lord. Tulungan mo ako, Panginoon. Bumisita ka sa aming panahon. Alam ko po na maraming mga bansa at tao na talagang huminto pansamantala. Yung buhay na kumikilos at gumagalaw 24/7, nagkaroon ng pagbabago. Tama? Mula noong 2020 until now, nagkaroon ng pagbabago. Yung mga dati nating inisip na ito ang goal ko, okay na, makaraos lang ako ngayon. Sa hirap ng buhay. Wala rin ako na. Pataas ng pataas ang presyo. Tignan, pataas na pataas ang presyo. Uncontrollable. Kahit na mayamang bansa ka, kahit na mahirap ka. Kasi yung mayamang bansa, tutulungan yung mahirap na bansa. Kaya meron tayo mga treaties eh. May mga tratado tayo eh. Kaya yung ating mahal na presidente pupunta sa ibang bansa eh. Upang sa mga ganun,
hingi po siya para yung economy natin magiging mag-stand. Ano sabi po ng kasaysayan? Alam niyo yung pinaka-latest update? Pag tumaas hanggang peak, questionable. There is a big question mark. Hindi tayo tinatakot ng Diyos. Pati yung mundo ito, yung mga leaders sa mundo ito, hindi nila alam ang kanilang gagawin. They are preparing for it. Kailangan magkaroon ng giyera para maubos ang tao, para magkaroon ng another generation, para yung demand, ang supply, para may pagkain ng tao. Bakit kailangan sustainable ang ating resources? Para pag nagkaroon ng tagutom sa buong mundo, meron tayo sarili pagkain. Hindi ka naman makabili sa ibang bansa. Amen? Kasi ang daming pestilence ngayon. Dinadalaw tayo ng Diyos because of these typhoons, these storms, this flash flood, this is earthquakes, and this pandemic. Kaya sabi ng Lord, pag nakikita nyo na yan, nararamdaman nyo yan, mga gera, pestilence, gutom, lift up your heads towards heaven because your salvation through it nigh. Wala tayong ibang aasahan kundi ang Diyos na lumikha sa atin. Itong mundo na ito, there is a big question mark. There is the uncertainty of this world. Pinapag-aralan na po yan. Kailangan, mga kapatid, magkaroon ng chaotic chaos. Alam nila kung ano yun. Hindi nila alam kung kailan darating yun. Pag hindi nila control. Pero nasa Bible yan. Ano yun? The New World Order. Hindi papasok ang New World Order kung hindi magkaroon ng kaguluhan. Yung pagbisita ng Lord ang matindi. Ito yung pang-last na pagbisita niya. Amen? Baka huli na itong pag-aaral ko dito, hindi natin alam. Ang Diyos lang nakakaalam. Dahil naghahanda na ang mga world leaders, ang mga mayayaman sa buong mundo. There is a universal bank. Sarili mong pag-ari yaman, ilagay mo lang sa laptop mo. Dala mo kahit saan ka. Amen? Kasi kanya-kanya ano na ngayon. Hindi tayo tinatakot ng Diyos. Ginigising lang yung ating spiritual para hindi tayo gano'n mag-focus dito. Siyempre, pag dinalaw tayo ng Diyos ng last, ano yan? 1 Corinthians chapter 4. And the Lord Himself shall descend from heaven. Ang Diyos mismo ay bababa mula sa kalangitan. Magkaroon ng matinding sound. Sound of the trumpet, the archangel. Spiritual sound yan. Ang makakinilig lang yung matapat na mananampalataya. And those who are dead in Christ shall rise first. Sino na yung unang papalunin? Yung namatay na, nauna na mananampalataya kay Kristo. And they that are remain, yung mga nananatiling buhay, aagawin ng Diyos sa mundo ito. That is the rapture. That is the chaotic. Yun yung matinding kaganapan. Pero mo mawawala yung tao. Yung 100,000 lang na mawawala, gulo na sa mundo. Yung milyon pa. Ang pagbabalik ni Jesus Christ ay tulad ng panahon ni Noah. Ilan ang naligtas ng panahon ni Noah? 8. Ilan ang capacity ng arka? Hanggang 4 yun. Libo-libo. How many years Noah preached the word of God? More than 100 years. Hindi sila naniwala. Because during the time of Noah, wala pang ulan. Ang mensahe lang ni Noah, pasok kayo sa barko. Sa arko. Yun ang magliligtas sa inyo. Ulan? Walang ulan.
Hindi siya maniwala. Barko, nasa bundok, hindi siya maniwala. Nakakita ka na ng barko, arko, nasa bundok, ginawa yan para sa dagat. Hindi sila maniwala. Ang pagbabalik ng ating Panginoon ay kagaya ng panahon nilo. Ilan ang naligtas ng panahon nilo? 3. Yung dalawa na niya, tsaka siya. Sino yung hindi naligtas? Yung asawa niya. Nagiging bato? Kasi. Alalahanin natin. Ang mga halimbawa ay nakatala sa banal na kasalanan. Sa panahon natin ngayon, palagay nyo ng Kristiyano. Billion ang tao sa buong mundo. Ilan ang Indonesia? Ilan ang Muslim? Ilan ang Jews? Ilan ang Buddhist? Ilan ang Christians? Alam mo na ang Kristiyano, lahat ng naniniwala ng Kristo, 1 billion. 1 billion. Sa Bible, 50-50. 50-50. Book of Matthew chapter 25, virgins, 5 were foolish, 5 were wise. Dalawang babae, nasa gilingan, natutulog yung isa, kinuha yung isa. Dalawang lalaki, nasa field, natutulog, kinuha yung isa. Naiwan yung isa, 50-50. Hindi naman accurate dito sa Bible, dito sa akin lang. Sa akin lang, ah. Mga viewers, may pa tayo ba? Yun. Sabi ng Bible, pag-aralan natin. Pag 1 billion. Rapture, nawala yung 500 million. Hindi kayo magmumuo ng buong mundo? Ha? Hindi kayo magmumuo? Asaan yung loved ones ko sa ibang bansa? Asaan yung anak ko ng mananampalataya na nangangaral sa akin na hindi ako maniwala? Asaan na yung mahal ko sa buhay? Saan yung kaibigan ko? Saan yung classmates ko? Saan yung batchmates ko? Saan yung mga kasama ko sa trabaho? Magkakaroon ng chaotic all the world. Kasi kinuha na ng Diyos yung mga mananampalataya. And that is the beginning of the new world order. Hindi ko sinasabi na 100% yun. That is biblical. Hinahanap ko ng katugunan, scientist, talubasa, mayayaman sa Bible. The Word of God, it is a prophecy. It is the Word of God. Heaven and earth pass away, but the Word of God remains forever. Langit at lupa, mawawala. Pero ang salita ng Diyos ay mananatili, magpakailanpaman. Kaya you must stand. Tumindig po tayo rito. Sumunod po tayo rito. Makinig po tayo rito. Upang sa magkakaroon, makamtan natin yung mga pangako ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay. We are living the last of the last days. Practice sa confidence. Gusto mo na kapayapaan ngayon? Kay Lord ka. Hindi lahat, trabaho, karir, kayamanan sa mundo, makuha mo ang kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan, kahit na tama-tama lang, ay sa Diyos mo. Okay? The birth of Christ, prophecy was fulfilled. The Lord himself give you a sign. A virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Old Testament, 600 years before Christ. Nagula na siya Isaiah. Book of Matthew chapter 1 verse 23, 2,000 years ago. Pinanak, kasapsapan na natin Panginoon. Ang pangalan niya Jesus, to remit, para tubusin ang ating mga kasalanan. Ang sabi mo ron, 123, behold, the virgin shall be with a child and bear a son, and he shall call his name Emmanuel, which is translated, God is with us. Nung ang ating Panginoon Isus ay pinanganak sa sapsapan, walang kaguluhan ng buong mundo.
kapayapaan, nananatili ang kapayapaan. Kahit na sila po ay pamamahala sa kanila ay Roman Empire. Nagkaroon po ng kapayapaan during that time, kaya hinahanap po siya. Yung hari nga, hinahanap po siya. Yung 2 years old na lahat ng lalaki pababa, pinagpapatay eh. Bakit po? Yung mga pantas, yung masabi nila, the King of the Jews, ipinanganak saan? Sa Bethlehem, pinanunuhari eh. Hindi sila bumalik. Sa mga ginising sila na ngayon, papatay kayo, mag-iba kayo ng lakad. Nag-iba sila ng lakad, naghintay yung hari. O, ningin lang sila, patiwari ng hari. Kaya pinagpapatay. 2 years old ang bilo ng kanilang kapanahonan. Kaya pagdating ng misaya natin, tagapagligtas, grabe ang sakripisyo ng Diyos sa mundong ito. Amen? Hanggang ngayon, ang Diyos bumibisita sa mga tao. Sa pandemic, hindi pa nagigising. Kaya mananatili kang tapat hanggang sa paras. Sabi mo sa kapatid. Ang pag-asa natin, ang Diyos. Yes. Life now is uncertainties. Ministry. Nag-ministry ako. Tinaro niya kanya-kanya at binili niya po sila. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life a ransom for me. Nung dito po siya nabuhay, bago siya iyalan, dami na pinatay, di ba? Nung pinanganak po siya, angels, talangin, nagpuri siya, binigyan siya ng regalo. Bakit? Dumating si Kristo rito para taglingkuran tayo. Pastors, preachers, workers of GC and JAB. Dito tayo para maglingkod. You want to become great in God's kingdom, and you must be the servant of all. Huwag kang pipili. Huwag kang mamimili kung sino paglilingkuran mo. Mahirap yan. Walang pinag-aralan yan. Gusgusin yan. Sa squatter na katira yan. Mahal ng Diyos yan. Wala sa kasalanan. Pinagbo, pinadyakan, ang daming himanan ginawa. Nag-cast out ng evil, pinagpala, he healed illnesses and diseases. They were blessed. Pero nasa ko ito, even his disciples, even Peter is tied apart of the distansya sa Peter. You know why? Kasi po, papatayin din po sila. Hallelujah. Kilala niyo si Cephas, the last prophet of the highest. Si Zacarias, lineage niya si Cephas. After 30 years, na nag-prophecy si Zacarias. Siya yung high priest, hindi niyo pala alam. Ang daming mga false witnesses, pero sabi, yung templo, titipagin, 3 days babangulin. Sabi niya, ito lang ang mamamatay para sa atin lahat. At yan po ay si Cephas po. The high priest during that time. Diretso. The ministry, the life, the birth. Forever the Son of Man did not come to be served. Okay? Tinubos niya po tayo. Plan of salvation, Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Not po ay nagkasan. Kaya kailangan yung Redeemer, yung tagatubos, ay bababa. Hindi niya pinagkatiwala sa mga anghel. Hindi niya pinagkatiwala sa mga propeta. Hindi nila kaya. Kailangan the testator. You know the testator? The author. Kailangan yung Diyos na gumawa ng batas. Dapat bababa para paliwanag niya sa tao kung ano ang plano ng Diyos tungo sa kaligtasan. Kasi lahat ay nagkasala. Amen? Sa Garden of Eden, chapter 3, the fall of men, doon ang unang kasalanan, pero may promise ang Lord sa kanila. There is the enmity between the
man and the woman. Ano yun yung ipapanganak? Yun yung magliligtas. Yun yung kakagat sa sakong ng babae na nagkasala. Kaya ang babae ay nagkaroon ng kaligtasan sapagkat sila ay nagluluwan ng bata ng sanggol. Ang parusa sa kanila ay paglilihi. Kaya paglawanan niya nandun yung kaligtasan. Ganun kabuti ang ating Diyos. Kahit na nagkasala ang isang katawan, bumaba po siya. At for the reason of sin, 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Through the Lord Jesus Christ. Siya lang ang tahan. Siya lang ang Redeemer. Yung testator. Yung taga-author. Siya rin ang gumawa. Siya lang ang pwedeng magligtas. Kaya kailangan humiram siya ng katawan kay Virgin Mary upang sa magkaganon, ialay niya yung kanyang sarili. Para lahat ng sangkatawan ay maligtas. Sapagkat dumating ang first Adam, nagkasala. Ang second Adam ay si Jesus Christ. Wala siyang kasalanan. Medyo rugi pa Lord. Okay? What is the plan of salvation? Anong plano ng Diyos? Sabi ni Pastor Gia kanina, yung mga nais magpabautismo, yan po yung tanging para ng Diyos para may koneksyon ka sa Diyos. Whether you're Muslim, Christians, iba para atheist ka, Buddhist ka, ang gusto ng Lord, you must be born again. Born again, spiritual. Dahil pinanganak ka na ng parents mo, physical po yun, makasalanan din yun. Kailangan you must be born again so that you can enter into the kingdom of heaven. You can see and you can inherit the kingdom of God. Born again is not a religion. Born again is a message of the Lord Jesus Christ. Universal message to all human beings. That is the message of God. Kaya bumaba po siya para may koneksyon ka. How to be born again? The death of Christ, nag-ministry po siya para sa yung kanyang kamatayan, para matubos niya po tayo. Yung kanyang pagkalibing, sa pamagitan ng bautismo, ilinibing yung kasalanan mo. Yung kanyang kamatayan, pag nagsisi ka, patay ang kasalanan. Nagsisi ba tayo? Ang pagsisisi dyan na genuine na pagsisisi. Yung ginagawa natin dati ay huwag mo nang balikan. Hindi balik-balik. Hindi yun. Ngayon kung may kahinaan ka, uminig ka ng habag sa Diyos. Panginoon Diyos, tulungan mo ako. At ito yan. Acts 2:38, yan ang plan of salvation. Okay? Original po yan. Jesus died, 1 Corinthians 15:1-3. Jesus was buried, 1 Corinthians 15:4. I think 2 Corinthians yan. 2 Corinthians yan. Okay? Okay? Alam niyo na po yun. We must die. Kailan nagsisi po tayo kasi yung nabautismuhan sa pangalan ni Jesus, sila ay isinuklog o isinuot ni Jesus. Yung kanilang pagkatao po. We must rise again. Kailangan the resurrection. Acts 2:38, repentance, baptism in Jesus' name, and baptism of the Holy Spirit. You want power? The power of the Redeemer's power? The Redeemer's promise? Tinubos ka na niya. Koneksyon na lang ang kailangan mo para makakilos sa Diyos. Para makakilos si Kristo. You know, Jesus Christ is the high priest. He is the mediator between man and God. Dati sa Old Testament, binisikan, kailan may dugo. Ngayon wala na. Si Jesus Christ na ang alay. Kaya pag nagkakamali tayo, nagkukulang tayo, nagkakasala tayo, oh, hallelujah, magbalik loob ka sa Kanya. Ano sabi po ng Mark 11:28? Come.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon me and learn from me. For my yoke is easy and my burden is light. May matutunan ka kay Kristo. Humility. Mataas na, pinagpala ka na, karir mo, negosyo mo, pamilya mo, may kapayapaan. Pero kung wala si Kristo sa buhay mo, kulang ka talaga. Pero kayo naniniwala ron? Ang magkukumplito lang ng buhay natin para meron tayo kagalakan, kapayapaan, pag-asa at pag-ibig ay ang Panginoon Jesus. Kung natin po tayo, for as many of you were baptized into Jesus Christ and put on Christ, but you shall receive power. O, ito na. The Redeemer's promise. You shall receive power. You want the power of God? You want the power of healing? Matindi ang sakit mo? Pastor Diyan, mawawala yan. Nawala sa akin eh. Yung bubo, that was 10, 15 years ago. Wala na. 20 years ago, nung sumunod ako, wala na. Isang araw, wala na. May problema kayo sa, ano? Pera? Kukumplituin ka ng Diyos, kaya tama-tama na dumarating sa iyo. Makukontento ka. Masaya ka, kahit na tama-tama lang yung dumarating. There is a food in the table. There is a shelter in your head. There is a dress that you wear. There is the breath that we eat. There is this earth that we put on our feet. Nandito lahat ang provision ng Diyos sa atin. Kaya tinanong ni Peter saan pa kami pupunta, Panginoon? Doon siya ko. Nasa iyo ang buhay na wala ang doon siya ko. Mayroon akong patuto sa buhay. Dati ganito ako. Dati wala akong kapayapaan. Doon siya ko. Wala na tayong ibang pupuntahan pa. Kundi yung lumika sa atin. Doon din tayo babalik. At naghintay ang ating Panginoon. Naghintay. Sabi niya lang sa iyo, come, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Warakia ako. The Lord ready to bless you. The Lord want to heal you. The Lord want to heal your body. The Lord want to heal your spiritual. The Lord want to heal your pocket. Hallelujah. Your relationship. Gusto ng Lord na pagpala po tayo lahat. Pangako na Diyos yan. Sinabi niya sa John chapter 10 verse 10. Dumating ako rito para bigyan ko kayo ng buhay na kasiyasiya. Ganap at abundan siya. Hindi ka mapapahamak. Ano sabi niya? You shall receive power. Grabe power. That is the power of God. Who can be against God if God is with us? Sino ang laban sa atin kung sumasakit ng Diyos? Pandemya? Apakan mo na yan. Kahirapan? Apakan mo na yan. Kamuluhan? Star, typhoon? Payapakan. Sinabi niya sa Book of Psalms, chapter 91. With all my life, with long life, I will satisfy you, and I will show you my salvation. Sa buong iyong buhay, bumusugin kita, at ipapakita ko sa iyo ang aking kaligtasan. Ang aking pagliligtas sa iyong buhay, sa iyong pamilya, sa iyong bankruptcy na negosyo, iniligtas kita. Sa karamdaman mo, iniligtas kita. Pagagaluhin kita. You have the spirit of confusion, the spirit of poverty. I will redeem you. Kaya kitang tumusin. 100%. Ano ba ang nagawa mong kasalanan? Kaya ka niyang paputuin. Hallelujah. Mahal ka na namin Panginoon. God loves us so much. Gusto niya na mapagpala po tayo. That's power. For in it, the righteousness of God is certain from faith to faith. And this is written, the just shall live by faith. The power of redemption and the power of salvation. Come
Sinabi ko na yan, natuto kayo sa akin. The thief does not come, except to steal and to kill and to destroy. Lord God wants us to have a life more abundantly. Ito, ang pinakamatindi. Nandiyan pa ba kayo? We have the extended life. Extended. We have the life up there. Eternal life. Maaari naghirap tayo rito, sakit. Pasakit ng ating mamahal sa buhay. Trabaho, pasakit sa physical na katawan. But because of God, there is an eternal life waiting for us. God loved us so much, for God so loved the world. He gave His only begotten Son. That's also, if you believe in Him, shall not perish, but have an everlasting life. Hindi ka mapapahamak, kapatid. Basta sumusunod ka sa Diyos. Maging tapat lang po kayo. Peace lang, isang araw. Sabi ni Pastor Jar kanina, nung bata kami, naglalaro lang kami. Diyan lang kami, akala namin, ginagawa nila papa. But this is the result. Nandito kayo, pamilya namin kayo. Amen? Nais ng Lord na tayo po lahat. Kapagpala sa panahon ng kaguluhan. Napagaganda naman, ano? Hindi payapang kapaligiran, pero payapa ka. May katuluhan, pero may pag-asa ka. Mga news, nakaka-discourage, nakaka-demoralize. Pero dahil ang Diyos ay nasa iyo, nararamdaman mo, hindi ka nawawala ng pag-asa. Parang hindi ka maguguto. Kahit nahirap na ang kapaligiran natin. Ganun ang magmahal ang ating Diyos. Isi-secure ka niya o protection ng kanya. I-assure niya na anak ka niya. And God will demonstrate His power to your family, to your loved ones, as long as you are faithful with Him. And everybody say it. Ano ba? Teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Ano ba? Turuan mo sila na sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Sa inutos sa kanyang mga lalat. Sa panahon natin ngayon, sa inutos ng Lord. Sa mga mananampalataya. Wherever you go, I will be with you. Always! Tuhan niyo po. Nasabi ng Bukit James, pagpayapa ka, magpuri ka. Pag nagagalak ka, umawit ka. Pag may karamdaman ka, tawagin mo ang elder ng church. Pag may kasalanan ka, papahiran ang langis ang iyong ulo at patatawarin ka ng Diyos. Amen? Kung may pinagdadaanan ka, kapatid, huwag kang mag-alala. Nandiyan ang mediator natin, si Jesus Christ, between man and God. Siya po yung alay na 24/7. Pinatawad niya na po tayo. Tinubos niyo na po tayo. Niligtas niya na po tayo. Binigyan na po tayo ng magagandang patuto sa buhay. Huwag ka nang tatalon sa kamay ng Diyos. You are in the ark ng panahon ni Noe. Nasa loob ka na ng arka, safe ka na. Sa panahon natin ngayon, you are in the arm of the Lord Jesus Christ, Savior. Grabe po, yung huwag ka nang tatalon dyan. Huwag mong mahalin ang mundong ito. Huwag kang mag-focus sa mundong ito. Isang araw, iwanan natin lahat yan. Ang nais ng Lord ay sasaalin hanggang sa matapos katapusan ng mundo. Pero mo, Diyos kasama mo hanggang sa katapusan. Tapos na. Did you feel the presence of the Lord? Hallelujah! Can you feel living for God? Did you strengthen? Okay, tayo po lahat ay tumayo. Sinabi kanina, Jesus prophet. The law, the prophets,
The promise of the Lord, the blessing of the Lord, nasa ating kamay.